So, hi guys! Again, welcome back to my YouTube channel. So, as you can see sa title, gagawa tayo ng makeup tutorial inspired by James Charles, yung kanyang Cherry Bomb makeup look. So, without further ado, let's get started! Ang gagawin ko is balik ko lang ng wipes yung face ko. Yung face ko bubahin naman. I mean, magwa-wipes muna ako. And gagamit naman ako ng alcohol muna bago ako maglagay ng moisturizer sa face ko. And ang gamitin kong moisturizer is from Eyeliner. Moisturizer. Favorite ko tong moisturizer na to. Ang gagamitin ko naman primer is yung No Shine Mattifier from Quick Effects. Here. Apply ko lang siya sa part kung saan marami akong mga malaking pores or chismis. And ang gagamitin kong foundation is from Maybelline Superstay in the shade 220. Wala ko ng 2 pumps. And gagamit lang ako ng brush. After ko naman gumamit ng brush is gagamit naman ako ng blending sponge. Ang gagamitin ko namang concealer is from L'Oreal Infallible. Ayun, magka-conceal muna tayo. Conceal. And same sponge lang din yung gagamitin ko. Next is isi-set ko naman yung face natin guys ng final powder which is from Nichido. Yung sa nilagyan natin ng concealer. Magkikilay na tayo. Yung kabilang kilay lang yung kikilayin ko din off cam ko na gagawin yung
kabila ko na magkilay. Lilinisin natin yung mga edges gamit yung concealer na ginamit natin kanina. And fingerin lang natin siya, guys. Fingerin lang natin siya. So, ayan na guys. By the way, off-cam ko nagagawin yung kabila kong kilay para mabilis yung ating video. 2,000 years later. So, ayan guys. Nagawa ko na yung dala kong kilay. So, ngayon naman is yung dito natin is lalagyan natin ng eye primer para dumikit yung kulay ng eyeshadow. And aalisin na rin natin yung mga sinet natin. And then, yung gagamitin kong press powder is from Maybelline. Clear Smooth All-in-One Night. Basta ito na siya Maybelline. Idadump lang natin siya sa face natin. Oh my God! Wow! Ang gagamitin ko pala guys is na eyeshadow is from Brazil or Take Me to Brazil, this one. And yung color na gagamitin ko is ito, tsaka ito. Paghahalin ko silang tatlo. Maglalagay lang tayo ng crease or cut crease. And after kung mag-cut crease guys, is maglalagay ako ng shimmers or glitters sa face. Sa ating eyelid dito. Kung sa atin naglagay ng concealer. And take note, binasa ko pala ito guys. Ng konti. And then guys, idudugtong lang natin siya, yung eyeshadow natin, dito sa lower lashes natin. And para mag-smoky effect siya ng konti, lalagyan natin na siya ng brown. Ito sa pinaka-tulo. So by the way guys, off-cam ko nagagawin din yung kabila kong mata and yung eyeliner and false eyelashes. 1 eternity later. So ayan guys, nagawa ko na yung mga mata ko and nakabad ko na rin yung false eye. Hindi nakapaglagay na rin ako ng eyeliner dito sa aking mata. So next natin gagawin is magkukontour na tayo. And ang gagamitin kong contour is from
Kiko Milano. Okay, so from Kiko Milano, ang brown na gagamitin ko pala is ito from Nichido Contour Palette. And then, lalagyan na natin siya ng powder, yung dito sa gilid, may baba. So ngayon naman guys is magdodraw tayo ng cherry bomb dito sa ating cheeks. So ang gagamitin kong pang draw is red na lipstick from Cris Aquino. So gagawa lang ko ng dalawang circle. So, ayan, nakagawa na tayo ng mga balls, mga bilog-bilog. So, ngayon naman, isisit natin siya sa powder para hindi siya kumalat. So, next naman, guys, is alalagyan na natin siya ng guhit dito. Ayan. So, ang unang gagamitin ko pang guhit is concealer bago ko siya lagyan ng kulay kasi wala akong pang kulay na green. Ayan. Ganyan. And then, lalagyan ko siya ng eyeshadow na green. And mag-outline lang tayo sa ginawa nating cherry. So, ito na yung finished product, guys. Maglalagay lang tayo ng highlighter and lipstick.
ayan na guys, nagawa ko na yung makeup look na Cherry Bomb inspired by James Charles. So, by the way guys, yan na lang muna ang ating video for today. So, I hope nag-enjoy and nagustuhan niyo yung video natin today. And kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na gagawin ko. Thank you guys!